오빠. At mahal, nagbabalik si Kim Chino na hindi tulad ng ex mong iniwan ka sa ere at hindi na bumalik. Kasama na pagbabalik ko ang ating Chinitox, di ba nga usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At ang sabi ko kanina mahal, ibibigay ko sa iyo ang 3 gamot sa kamanhidan. Ito yung manhid para sa katawan, puso at damdamin na tila wala nang pakiramdam. At sabi ko kanina, di ba mahal, unang gamot sa kamanhidan ay Sensitivo Forte. Ito yung capsule para sa mga taong hindi na nararamdaman o hindi na na-appreciate ang effort, lambing at hints ng mga lumalandi sa kanila. At ang pangalawang gamot naman sa kamanhidan, sabi ko rin kanina, ay Landisirin. Ito yung katulad ng cetirizine na ginagamit ng mga may asthma at hika. Oo. 'Di ba? Sa sakit na to, hindi mo na talaga maramdaman kaya wala ka ng emosyon kapag ikaw ay inaaligidan ng mga lumalandi sa'yo. Kaya naman kapag nilalandi ka, kailangan mong bumawi, kailangan mong lumaban, lumandi ka pabalik kapag ininom mo to tuwing gabi. Tuwing kailan iniinom? Kapag 10 p.m. Yan yung oras na kung saan jowang-jowa ang mga tao. Ewan ko na lang kung hindi ka pa, tumuka pabalik. At ang pangatlo, panghuli na gamot sa kamanhidan ay puso pa rin. Ito yung di ba, aspirin. Ayun yung gamot sa kirot at migraine. Ito naman, yung puso pa rin ay gamot para sa mga pusong tumigas na nanlamig na dulot ng nakalipas. Di ba? Yung puso mo sinaktan, na trauma, winalang yan ng maling tao. Di ba? Na yung trust issues mo pagkalalala na. At ito kapag ininom mo, it's time for you to lower down the walls on your heart. Wow! Pagbigyan mo naman yung puso mo. Hayaan mong magmahal siya ulit. Kasi deserve mo namang mahalin pabalik at deserve mong matrato ng tama. Kaya mahala, yung mga umaaligid sa'yo, yung mga lumalandi sa'yo, bigyan mo ng chance. Kasi dati si Kim Chino, binigyan ko ng chance. Yung mga lumalandi sa akin, yung lumandi sa akin. At only to find out, mayaman naman pala. Di ba? Kapag mayaman, hindi na problema ang pera. Mahalin nyo ang isa't isa at kayo ay magkakaroon ng happy family. Kaya mahal, umpisa mo na, lumandi ka na at i-take ang mga reseta ni Kim Chino para hindi ka na manhid at talaga nga namang marunong ka na lumandi pabalik. Uy, give yourself a chance at syempre bigyan mo rin chance yung mga walang sawang sumusubok para manalo sa puso mo. Okay mahal? Okay yan At syempre, usapang puso na tayo. Batiin natin nakikinig ang pamilyang sobrang lapit sa puso ni Kim Chino. Ito na ang Family Nicolas. Masipag mag-drive ito si Clint Nicolas at ang passenger princess niya, na sina Kim at Tita Marita. Naku po, dapat pala Mama. Mama Marita, ingat kayo Love you 3. Anyway, mahal. Sana nag-enjoy ka sa Chinitox at sana yung reseta ni Kim Chino na 3 gamot sa kamanhidan ay gamitin mo gabi-gabi. Oo, lahat yan panggabi. Kasi lahat yan iniinom panggabi kasi sa gabi yan gumagana. Sa gabi ka lumande, wag sa umaga. Lahat busy kaya wala kang love life Anyway, ako ibabiyahin Sana hindi matraffic si Kim Chino para makauwi ako agad at talaga nga naman tayo ay maglalambingan. Muli, mahal, ako ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Ako to, DJ Kim Chino. At syempre, susunod na po sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
basic.